Mula kay Philippines, trending news naman tayo mga tol. Kakapasok lang. Naku po, nagalit si Putin mga tol. Russia nagwarning na. China, Pinas, West Philippines, Sita, tinamaan dito. Ano to? ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Yan ang ating aalamin at papanoorin natin. Siyempre, bibigyan natin to ng komentaryo at reaksyon. Pero bago yan, siyempre, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may mga bago tayong reaction video tulad nito. wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol. Naghahanda na ng Philippine Army sa isa sa gawang Indonesian-Philippines military exercise sa bahagi ng Mindanao. Ang naturang drill ay planong isagawa sa huling quarter ng kasalukuyang taon kung saan ay magsisilbing venue ang Camp Siongko ng Philippine Army sa Datu din Suwat, Maguindanao del Norte. Ito ay dadaluhan ng mga sundalo ng 6th Infantry Division Philippine Army at mga sundalo mula naman sa Indonesia Ayon kay Major General Alex Riliara, commander ng 6th Infantry Division. Nagsagawa na ng inspeksyon nitong nakalipas na linggo ang Indonesian military sa mga training facilities ng naturang division. Ang Indonesian contingent ay pinangungunahan ni Colonel Yoki Malinton Kunyar Fari, ang kasalukuyan namang commander ng 11th Infantry Brigade doon sa Indonesia. Ang joint exercise ay tatawaging PA uh, TA Philippine uh, Indo 2024 Military Exercise na isang inisyatibo ng Philippine Army at uh, tentara uh, national Indonesia Angkatan uh, Darat at uh, yung uh, Indonesian National Military Land Force. Ang Camp Shonko mga kabombo na siyang magsisilbing venue ay ang pinakamalaking military installation ng Philippine Army sa rehiyon ng Mindanao. Kabilang sa mga magsisilbing focus naman ng exercise ay ang Territorial Defense Operations at uh, Strategic Planning Activities kaugnay pa rin sa kanilang mga hakbang. Kaya talaga mas lalo maghahanda ngayon ng Pilipinas. Eto na nga, no, naghahanda na mga military natin. Nagbabala si Russian President Vladimir Putin sa posibleng pagbibigay ng Russia ng long range weapon sa ibang bansa para atakihin ang western targets. Ooh. Ito ay bilang tugon sa mga kaalyado ng western na NATO na nagpapahintulot sa bansang Ukraine na gumamit ng kanilang mga armas para atakihin ang teritoryo ng Russia. Ito na nga yung sinasabi natin mga tol. Diba? Mga propesiya na nakasulat sa banal na aklat mga tol. Kasi kapag ginawa ni Putin to, di ba, kakagulo na sa Western, kakagulo sa Middle East, kakagulo sa Asia, matatawag mo na talagang pang buong mundo yun mga tol eh. di ba? Tapos dito sa Indo-Pacific naman, China, US, Taiwan, uh, India, Philippines, Japan, North Korea, mga tol, ay grabe. Biruin nyo nang nangyayari ngayon mga tol, di ba? Ito yung mga palatandaan na nalalapit na talaga yung araw na itinakda na kung saan muling babalik at bababa ang Panginoong Heso Kristo, mga tol. Ito mga sinasabi ko is para lang to sa mga ano ah, sa mga Kristiyano, sa mga naniniwala sa Bible kasi lahat ng 'yan ay nakasulat no. Kung kung sinasampalatayanan mo 'yan, 'di ba? Ito yung mga nakasulat eh. Nakikita natin mga tol, saksing buhay tayo eh nakikita natin na yung mga nakasulat sa Biblia, legit. Nangyayari talaga mga tol. Diba? Nagaganap talaga. Ay nako. Nanindigan din ng Russian President. Sa madaling salita, wala tayong magagawa bilang mga taong pigilin yan. Kasi yan ang nakatakda talaga eh. ba? Diba? At yun ang talagang dapat mangyari. Kasi sinabi na ng Panginoong Diyos yan Itinakda niya na talaga eh. Nadarating ang isang matinding araw ng kalungkutan na hindi pa nararanasan kailanman. Diba? Kasunod nun mga tol, yun ay araw ng paghukum. Diba? Sa kahandaan ng Moscow na gumamit ng nuclear weapons kapag nakita nilang may banta sa kanilang soberanya. Sa pa ng Russian President na ang kamakailang aksyon ng West ay sumisira sa pandaigdigang seguridad at maaaring humantong sa napakaseryosong problema ani ito ng direktang pagkakasangkot ng West sa gera laban sa Russian Federation at handaan niya silang kumilos sa parehong paraan. Mm -hmm. Kung matatandaan nga ay pinayagan ng US at Germany ang bansang Ukraine na tamaan ang ilang targets nito sa Russia gamit ang long range weapons na kanilang ibinigay sa Kiev. Noong Miyerkules sinabi naman ng isang Western official at ng isang US Senator na ginamit ng Ukraine ang US weapon para atakihin nga ang loob ng Russia sa ilalim ng bagong inaprubahang panuntunan mula kay US President Joe Biden na nagpapahintulot sa mga armas ng Amerika na gamitin para sa limitadong layunin at para depensahan ng Kharkiv region na ikalawang pinakamalaking lungsod sa bansang Ukraine. Mm -hmm. Ikatlong tigma ang mga sangkay, sisimulan na nga ba ni Vladimir Putin ng uh, Russia, mga sangkay, kasi may balita na mukhang lulusubin daw po o aatakin ang mga target po doon sa Europe o sa Western countries. Pupun natin ito dahil ayon po sa report, uh, ang Russia daw po. Ayan po. Pero sa tindi ng mga weapon na meron ngayon ng daigdig, pwedeng pwedeng mangyari yung sinasabi ni Einstein, di ba? Na after daw ng ikatlong laban ng pandaigdig, kung magkakaroon man daw ng pang-apat, parang hampasa na lang ng patpat. -pat. Ibig sabihin ng mga tol talagang as in, wala nang matitira pag nangyari yun. Talagang gunaw mga tol. At kung hindi man kung hindi mayon kung hindi man yung uh, WW3 ang magiging katapusan ng mundo mga tol at hindi pa darating yung araw ng paghuhukom afternoon, eh talaga makakaranas ang buong mundo ng sobrang kapighatian pag nangyari yon. Kaya sana ito mga leader na to, eh, hindi natin alam kung ano yung mga pinaglalaban nila sa buhay nila, ano mga pinaglalaban nila. L kakaroon sila ng ganitong labanan, di ba? Nagbantang aarmasan ng ibang bansa para atakihin ang western targets. So ang talong dito, sino? Sino yung aarmasan ng mga bansa? Yung mga ano nila, mga kaalyado nilang bansa. Ito ba yung mga ayaw sa Amerika o sa West hmm. na mga bansa? Ang pagkakaalam ko lang, mga nasa ano yan? Uh, like halimbawa, uh, yeah, North, China. Korea. China, North Korea, China, Korea Iran. Di ba oh. diba pang mga bansa dyan mga sanggis sa Middle East? Hmm. Well, tingnan po natin. Tinuligsa ni Russian President Vladimir Putin ang ginawang delivery ng long-range weapons sa Ukraine. Okay, so ito na naman kasi mga sangkay. So nagpadala pala ng isa pong weapon ang West papunta sa Ukraine. So ngayon, ngayon kasi mga sangkay, hindi pa po ginagamit ni Putin lahat ng kanilang mga armas. Talaga, kumbaga, kung, kung mayroon man po silang pinapakita dito na kanilang pwersa, ito po ay maliit na ano lamang mga sangkay, porsyento. Kasi ang pinakasukdulan niya, ang pinakamalakas na nuclear ay nasa kanila. Mm-hmm. So sana, mga sangkay, hindi magpang-abot dun. Pero mukhang, habang tumatagal, lumalapit po tayo sa ano eh. Sa delikadong sitwasyon. Babalang Tandaan natin na hindi lang si Putin ang may ganun. Once na ginamit ni Putin yon mga tol, gaganti syempre yung mga paggagamitan niya. At pag gumanti imagine yun, imagine mga tol kung gaano karami ang ganyang klaseng sandata dito sa buong mundo. Pag lahat yun napakawalan, ay nako hindi na nga natin ma-imagine mga tol eh. Napapanood lang natin to sa mga pelikula pero alam nyo na sa pelikula pa lang talagang kalunos-lunos ang na mga nagaganap. Lalo pa kaya ako sa totoong buhay. Ang sira lahat ng mga pangarap. ba? Diba? To so, maaari rin armasan ang Moscow ang ibang bansa upang atakihin ang western targets. So sino kaya ang mga bansa ito? Eh, no? Ginawa nito ang pahayag matapos magbigay ng green light sa Ukraine ang western countries kabilang na ang Estados Unidos. Mm -hmm. Ayun na nga, palagi pong Amerika talaga ang damay dyan, mga sangkay. Ewan ko ba, bakit? Bakit ito mga superpower na bansa, dapat sana sila po yung nagdadala sa katahimikan ng... Actually, noon, na sila, noon pa sila naglalabanan. ba diba? Kahit nga dun sa unang makakatongtong sa buwan eh, naglalabanan na sila dun eh. Ating planeta, pero wala eh. Kaya siguro si, ano no, si may-ari ng ano, may-ari ng Elon Musk, si Elon Musk. Diba, ba? Gumagawa na ng paraan para ani. Eh. Ah, uh, maayos yung Mars. Ngong <laughs> balak niya ng lumipat doon at wala na siyang nakikitang pag-asa dito sa ani, eh? sa mundo natin eh. Kahit gaano siya kayaman, no? Hindi niya kayang hindi kayang pigilan ng salapi niya mga tol para magkaroon ng kapayapaan etong mundo. Well, kahit naman sino, kung yan talaga nakatakda at yun talaga nakalagay sa propesiya, eh wala, wala, walang sino mang makakapigil talaga nun. Pero, kung babasahin mo kasi talaga natin ang Biblia, Yan. ito ay nakasulat, no? In Matthew chapter 24, uh, at iba pang mga uh, talata sa Biblia, nakasulat po talaga doon na in the last days, mangyayari po yung mga ganitong klasing events. Actually, noon pa po ito nangyayari, up to now. Hmm. So, yung propesya sa Biblia, until now, ay nangyayari. Pero yung nangyayari kasi nung unang panahon na labanan, kasi nung, kahit naman nung unang panahon, nagkakaroon talaga ng labanan eh, di ba? Mga panahon nila, ano, ng uh, Roman, di ba? Eh, hindi naman siya kasi nababalita sa daigdig kasi wala pa namang mga balita, internet, wala pang ganun eh. Nasabi kasi aalingaw-ngaw sa buong daigdig. So, mababalita sa bawat samang sulok ng lupa. So, eto na yun eh. Eto na yun eh. Pero napakalayo sa atin itong bansang to, pero nababalitaan natin, di ba? Ay, grabe. Itong sinasabing rumor sa wars, yung mga hindi pagkakasundo ng mga bansa, no? Yung mga sigalot ng mga bansa, awa yan ng mga bansa. Bago pa po mangyari yan, naisulat na po sa Biblia. Sipin niyo yan mga sangkay, matagal na pong naisulat pala ito, pero ngayon sa panahon natin ngayon, mga sangkay, nangyayari pa rin. Yan ang katunayan, na totoo ang banal na kasulatan. 'di ba? Yan ang katotohanan, na ang mga sinasabi sa Bible. At palala po ng palala ang sitwasyon at at sa generation natin ngayon, sa modern era, nangyayari po lahat may climate change, meron pong uh, awa yan ng mga bansa. Tama. No? Lagi nagiging mahirap na lalo ang pagdadala ng pamumuhay, 'di ba? Napansin niyo 'di ba nakasulat din yung lalaga na pantagutom, lalaga na pang uh, kahirapan. Which is nangyayari ngayon yun mga tol. 'Di ba? Imagine nyo dati, yung 1,000 pesos mo ha, yung 1,000 pesos mo, ano na mabibili mo sa grocery noon? Back in the day, 99, uh, 90s. Back in the day 90s, comment ka sa baba, ano na mabibili ng 1,000 pesos mo? Aba, dami na tol. Baka naka isang push cart ka na noon. 'Di ba? Noong 90s, sa 1,000 pesos baka naka push cart ka na noon. Eh ngayon, 1,000 pesos mo lang niya. Ano mabibili mo? Isang plastic bag na lang o baka nga maliit na plastic bag pa eh. So, makikita po natin dito na mukhang papalapit po tayo ng papalapit sa mas mas matindi pang naisulat sa Biblia mm. na naipropesiya. Upang maglunsad ng strike sa Russia. Ayon sa Moscow, isang matinding pagkakamali ang hakbang. Mhm. Mm So yun, mga sangkay, yun po. Sana o hanggang So yun na nga mga tol, no? ah uh, tulad nga nung nakapanood natin, nakita natin, na once talaga etong si Putin, naikita niyang napagtutulungan siya at nagpinakawalan niya yung weapon na yung mga tol, syempre, gaganti rin yung ibang bansa sa kanya. Papakawala rin. Yung mga kaalyado niya, may mga ganyan din, papakawala rin. Alam mga tol, yun na. Ay, ang hirap imagine yun mga tol. Pero kung yun ay nakatakdang mangyari, eh mangyayari talaga yun. At walang sino man sa daigdig ang makakapigil nun. Dahil yun ay nakatakda talaga. Dahil yun ay magiging palatandaan na malapit na talaga ang araw. Sabi nga dun sa Bible, nasa pintuan na. Kasi nasa, mga nasa huling panahon na tayo, nasa mga wakas ng lupa na tayo, kung tawagin nga sa Bible yan mga tol. Kung ikaw hindi naniniwala sa Bible, hindi ka dapat pagdiskusyon dahil hindi ka naman naniniwala eh. Pero doon sa mga naniniwala sa Bible, eto yung mga tol yung binabanggit sa Biblia. At ngayon, imbis na kabahan ka at imbis na imbis na maligalig ka, di ba? Eh dapat eto na yung pagkakataon, dapat eto na rin yung panahon na, na, dapat lalo pa tayong magbalik-loob sa kanya, di ba? Dapat lalo na nating hanapin kung ano yung tamang landas na dapat nating tunguhin para kung sakasakaling dumating man uh, nawawakasan na ng Panginoong Diyos ang daigdig at kukunin na ng Panginoong Heso Kristo ang mga maliligtas ay eh makasama tayong lahat doon. Anyway, bilang isang Pilipino, ano masasabi mo rito? Comment ka na lang sa ibaba. Hanggang sa muli ako nga pala si Shobaldi. Peace out.